na buwang preventive suspension si Bataan Maribeles, Mayor Ace Jello Conception at Alas Asim Barangay Captain Florante Malimban makarang maghain na reklamo sa tanggapan ng Umbusman ang Yacht Terminal and Industrial Corporation sa pangunan ni Court Patrick Enriquez ng grave misconduct at gross neglect of duty. Ito ay kaugnay sa di umano'y pagbibigay ng permit at clearance sa Phil Oil Logistic Corporation. Pilipinas Third Millennium Realty Corporation, FTMRC, at Peninsula Land Bay Realty Corporation, PLBRC, na pagmamayari ito ng Yat Terminal Industrial Corporation at tinerminate na umano ng kumpanya ang kontrata ng Total Philippines Corporation sa buong pasilidad at humiling umano ang high-tech na ang business permit ng TPC kaugnay sa lugar na pagmamayari ng high tech ay hindi na dapat pag renew Ngunit sa kabila ng pakiusap at kaalaman sa nasabing usapin ay binigyan pa rin umano ng permit at clearance ang TRC at dahil dito ay nakitaan umano ng bad faith ng ombudsman ang mga opisyal upang patawa ng preventive suspension kaugnay sa nasabing usapin. Sa kabila naman nito, ang kasong isinang palaban kina Erwin Villapando, Armando Canyos Jr. at Jeanette Datat ay pinawalang bisa ng ombudsman. Ito si Dani Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino! Itong mga bayan dito sa Pangasinan ang Kabilang sa Minomonitor ngayon ng Department of Agriculture na apektado ng African Swine Fever o ASF. Batay sa talaan ng National ASF Prevention and Control Program ng DA Region 1, ang mga bayan nito ay kinabibilangan ng Alamino City, Anda, Bolinao, Mga Tarem, Sual, Santa Barbara at markadong na pawang markadong nasa red zones. Kabilang sila sa dalawang putsyam na mga bayan sa buong uh, region 1 na binabantayan ng DA dahil sa ASF. Ayon kay Dr. Alin May Doctolero, Regional ASF Coordinator, ngayong taon ay naitalang unang kaso ng ASF sa isang barangay sa Rosario, La Union. Nagkaroon na niya ng kaling sa mga baboy na nakitaan ng sintomas ng nasabing sakit. Sa kabila nito, nananatili namang sapat daw ang supply ng karni ng baboy sa buong rehiyon para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Pardo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsagawa ng maniktyor ang mga tauhan ni Polis Lieutenant Colonel Ronald Lim Lau, Station Commander ng Santana Police Station, tungkol sa mga batas na nakakapekto sa mga karapatan ng kababaihan at kabataan tulad ng Republic Act 11313, ang Safe Space Act na bawal basta slow, Republic Act 7610, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, Republic Act 8353 anti replo Republic Act 9262 VAUSI at Oplan Kilos doon sa mga organisadong Oplan Kilos na pinangunahan naman ni Barangay Captain Ray Inayangan ng Barangay 15-B Davao City Ang aktibidad na ito ay naglalayong magbigay ng kamalayan sa kasalukuyang mga batas hikayatin ang mga nabanggit na kalahok na lumahok sa pag-iwas at pagsupo sa mga krimen lalo na ang mga krimen laban sa pag-abuso sa mga bata at kababaihan Hinikayat din ang mga kalahok na lumahok sa isang livelihood program na sinusulong ng Santa Ana Advisory Council. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino! Mainit at tinanggap ng mga residente ng provincial government at ng Bongao LGU ang pagdating ni Senator Bongo sa Bongao Tawi-Tawi. Ang kanyang pagbisita sa Tawi-Tawi province ay kasabay ng pagbubukas na ika-60 malasakit center sa bansa na itinayo sa dato halon sa Kilan Memorial Hospital, Bongao Tawi-Tawi. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Senator Bonggo na mahal na mahal ni Digong ang mga Muslim sa bansa. Katunayan, may anti-discrimination ordinance ang ipinatutupad sa Davao City na patuloy na inoobserba sa mahabang panahon kung kaya't paraming Muslim ang naninirahan sa Davao City na kasamang namumuhay ng mapayapa ng mga Kristiyano at lumad. Labis naman ang pasasalamat tinatawi-tawi Governor Mangsali at Munggao Mayor Jim Welque sa pagbisitang ito nina Senator Bongo kasamang aktor na si Philip Salvador at nadama o nilang kasama sila sa programa ng tapang at malasakit ng nagdaang administrasyon na ipinagpapatuloy sa mamagita ng Malasakit Center niya Senator Bongo. Simula sa araw na ito, katulad ng mga Pilipino sa mainland ng bansa, inasahang ma-enjoy -e pa rin ng mga residente ng Tawitawi -Tawi Province ang mga libreng benepisyo na hatid ng Malasakit Center sa bahaging ito ng bansa. Ayun pa kay Senator Bongo. Para sa MBC TV Network News mula sa Central Mindanao. Ito si RH19, June Dimakutak, sama-sama tayo Pilipino.